ko. Wow, ang puti ah. Ano ginawa mo? Pwede ba sa kilikili ko? Unwanted hair. So, ito yung IPL hair removal system. Ang brand is Inlins. So, nabili ko dito sa Thailand. So, in the Philippines, maraming available na ibang brands sa Shopee and Lazada. So, meron ako unboxing video nito, guys. I'll be putting the link down below sa description box. So, if you haven't watched it yet, please watch it so that you know kung ano yung mga kasama sa loob ng box. Before we proceed, ano nga ba ang IPL system? IPL stands for Intense Pulse Light. So yung mga devices na to, these are designed to apply intense pulse light into the hair follicles, eventually causing them to fall off. Make sure to use shades kasi ang intense pulse light is almost considered as laser, so medyo delikado siya sa mata. Ayos ba? Bakit nga ba ako bumili nito? Hindi ako ma-hair or mabalbon na tao ha. Pero katulad ng ibang babae, I have to visit waxing clinic regularly kasi meron din ako unwanted hair sa aking underarms. So another reason is to get rid of chicken skin, which is mostly caused by plucking and waxing. And lastly, pwede ko siya gawin sa bahay any time of the day. So kung kayo busy katulad ko, hindi nyo na kailangan pumunta sa mga skincare clinic kasi meron na kayo neto. So guys, meron dalawang klaseng IPL system. Ito is walang cooling system, and then on the other hand, merong cooling system. So, ba't ko binili ang walang cooling system? Because I can change the lamp head. Alam ko yung mga available sa Lazada and Shopee is like yung parang barrel type. So, I'm really not sure kung napapalitan yung lamp head. But if I were you, if you're planning to buy this kind of product, you can buy the one that can change the lamp head. Meron silang tatlong klaseng lamp head, guys. This one is for the unwanted hair. They also have the skin rejuvenating lamp head, and of course, for those acne-prone skin. Like this. So one of the reasons I bought this one is pwede palitan yung lamp head, guys. So meron siyang kasamang 400,000 flash. So kapag naubos ko yung 400,000 flash, bibili na lang ako ng lamp head as replacement. So guys, I save time and I also save money. Since yung binili ko ay walang cooling system, I also bought gel IPL. 1 kilogram yung binili ko, guys. This is only around 200 pesos. Pero kapag wala kayong makitang ganito, pwede kayo gumamit ng yellow or ice as alternative. I've been using this for a month na. Siguro mga 5 to 8 times na siyang nagagamit. So far, love ko yung result. Sabi din sa instructions, safe siyang gamitin twice a week. Alam ko sa mga skincare clinic, they advise you to undergo IPL every 3 weeks or every month. So kapag hesitant kayo, pwede nyo siguro siyang gamitin once a week instead. Okay. So I will show you kung paano siyang gamitin, guys. Saksak pa lang siya. So yes. So ito yung screen niya. So ito yung power button. And ito yung level. So, yung intensity level, pwede mo siya laruin from level 1 to level 5. But, nag-start ako ng level 5 na kagad. Meron siyang stinging sensation, kaya kailangan ng gel IPL or yellow. Pero kung beginner pa lang kayo, pwede muna kayo mag-start ng level 1. So, ito yung leveling. 1, 2, 3, 4, 5. So, makikita nyo rin dito, guys, yung kung magkano yung remaining balance ng flashes nyo. Here. So, try natin.
So, for the gel IPL, itatry ko muna siya sa aking arms. So, makita niyo wala talaga akong buhok. Meron kasamang razor yung box. So, usually, they will require you na ahitin muna yung mga unwanted hair kasi it will cause parang amoy sunog siya. So, don't forget to wear your shades, ha? So, guys, makikita nyo, nagbi-blink siya. Pag nagbi-blink siya, ibig sabihin, pwede mo na siya i-flash. May konting sticky sensation. Tolerable naman siya. Like what I've said earlier, diba? Twice a week siyang pwede gamitin. And every session, you can do it 2 rounds. So, this is the second round. Medyo mainit-init na konti. Yes. May naamoy akong sunog kasi siguro meron ako malilit na hair. So, let's try na sa aking underarms. So, I have to call my assistant, my husband. Okay, usually guys, pwede mo siyang gawin sa sarili mo. Pero syempre, kailangan ko assistance for today's episode. Masid ka pa konti. Okay. Alam mo na paano gawin? Hindi. Okay, so ito ha, ito yung pang flash. Okay. Yes. So ito pag pang nag-blink flash. na? Pag nag-blink, ibig sabihin, pwede mo na siya i-flash. So, lagyan mo muna ng... Ako na maglalagay ng gel IPL sa kilikili ko. Ako na. Ikaw na? Konti lang. Hindi siya ba, ang gel IPL, hindi ako siya yung malamig eh. Parang gel talaga siya. Wait, binuksan mo na. Ayan. 1, 2, Ow! Ayan. Medyo mainit, may stinging sensation. Kaya importante magkaroon ng gel IPL. And kung wala kayong gel IPL, again, pwede kayong gumamit ng yellow. 2 pass. 2 pass. So every session, pwede kayo 2 rounds siya every session. Sabi ng instructions ha. And then 0.8 millimeter ata yung layo sa next skin. So yung IPL, pwede mo siya gamitin sa face, and then sa bikini area, sa legs, and then sa mga braso. It's up to you guys kung saan yung may mga unwanted hairs na gusto nyo tanggalin. Very sulit siya for me kasi alam mo no, hindi na kailangan mag-google ng oras. Hindi na kailangan mag-google ng oras. Hindi na kailangan mag-google ng oras pumunta sa mga skincare clinic. Isa pa. Naman. Dito pala sa gilid pa. Gilid pa. Saka ano siya ha? Something na kayong mag-husband and wife, yung something to do, additional hobby. Pwede nyo ipa-try sa asawa nyo din. Tolerable naman yung init niya, tsaka yung stingy sensation. Very tolerable siya. I think even though wala kayong gel IPL, kung kaya nyo naman i-tolerate yung medyo hindi naman siya mahapdi eh. Para siyang mainit. Yeah. Okay ba? Enjoy ka? Ano ba sa mukha to? Pwede sa hair. Pwede siya sa hair, lalo na yung sa mga upper lip. Basta, don't forget to wear any dark
shades. Hindi, I mean yung dito sa, yung sa mga skin, di ba madami ako? Pwede siya. Oo, pwede. Subukan natin. Next video, subukan natin. Okay, tapos na. So guys, meron din lamphead ha. So kung mga acne prone skin, pwede nyo siyang gamitin sa mga pimples nyo. So we're done. So far, bet na bet ko talaga siya. I love this product kasi honestly speaking, medyo naglaylo yung hair growth sa underarms ko. And of course, nag-whiten yung underarms ko. Swear. I mean, hindi ko kailangan mag-exfoliate every month. But because of this product, nag-reduce ang chicken skin and hair growth. So overall guys, I'm very satisfied sa IPL hair removal system. So naka 8 sessions pa lang ako and I'm using it like more or less a month na. So magbibigay ako pa ng bagong review after maybe 2 or 3 months of using it. So if you have extra money to spend, this is worth investing on. I hope you learned something from me guys. So if you like this video, don't forget to give us a thumbs up. Comment down below and subscribe. Salamat! So I hope you learned something from me. So if you like this video, so overall guys, I'm super satisfied sa hair. Isa pa. At ang dami mong mali kung kailan ka nang tapos. If you like this video, Video. so if you like this video, don't forget us to give us thumbs up. And action.